Panahong mga isyu ng bayan, Punchline! Walang paligoy-ligoy, direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Muling nagbabalik programang IFM News Prime Edition. Nandito na tayo sa ating segment na Punchline at makakasama natin ngayong alas 6:33 na po ng umaga para sa ating Punchline. Walang iba kundi si Sir Ermin Garcia Jr. Good morning po, Sir Ermin. Morning. How are you? Yes. Matadong Mark? Ayan. Wala po si Idol Mark sa ngayon na Sir Ermin. Sa ako po muna ang inyong makakasama. Idol Joanna po. Ayan. At para naman po ngayon sa ating magiging usapan, Sir Ermin, itong ang isa nyo pong article kung saan isinaad nyo po dito na paano nyo po kaya nasabi, Sir Ermin, na it is unfair to Councilor Celia about the decision, no, tungkol nga dito sa kanilang muling pagpasok ulit sa politics, no, lalo dito sa ating salungsod ng Dagupan. At nung sila po ay nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy nitong katatapos lang po na pagpa-file po nito. Alam mo si Councilor Celia Lynn was never outspoken. Hindi siya masyadong nagsasalita. Tahimik lang siya the whole time. Na pag may ginawa yung barkada niya, sumasama lang siya. Sama lang sa boto, etc. and all that. But she never talked about whether it's justifiable or hindi. Kagaya ng makalokohan ng mga ginagawa nila. Ang kung dyan, maawa ko sa kanya kasi pagdating na sa kampanya, as candidate for mayor ng barkada nila, she will have to defend herself. She will have to defend her position as a candidate for mayor. Parang sinubo siya ng barkada nila na na magsalita. Imbes na ang magsalita dyan si Councilor Red F. Mejia or si Dada or si Councilor Elfie Fernandez. No, sila yung mga outspoken dyan sa grupo nila eh. Bakit siya? Hindi ko lang kung ibig sabihin iyan suko na yung barkada at hindi na sila pwedeng makialam tungkol dyan sa discussion ng governance nila. Or talagang sinubo lang siya para lang sila hindi tamaan. Ngayon, tatamaan talaga ng husto rito, siya. Kung sino yung tahimik, siya pa yung sinubo dyan. Sabi ko, bakit naman ganun ang ginawa nila? Kanawa ko. But anyway, kung yan ang decision din niya, tinanggap din niya, then that's her own lookout. I was just concerned lang for her na bakit nga ganun ang ginawa ng barkada. Pero po kung iisipin po, Sir Ermin, tingin nyo po, sino po ba sa kanila yung may capability, if ever, na mas, ano pa po, kung napapansin ninyo, na pwede, bukod po kay Councilor Celia? Has very little experience eh. It was more like parang mother hen lang dyan eh. Dyan sa city council. She was trying even to control her own daughter, si Councilor Irene, na pag nambabastos na sila, mga ganun. So, nothing. I don't know whether of course, she can learn how to run it if she win. No, pero ang kwan nga dyan sino ba talaga nag-ooperate ng barkada nila sa council? Ang daming kalokohan, kabastusan, even illegal activities na ginagawa nila dyan. Kaya yun ang kwan dito. At kung sakaling manalo siya, ano nga ba magagawa niya? Yun ang kwan dyan sa kanila.
Sa atin po dito ngayon sa lungsod ng Dagupan, no, ito pong mainit po na usapin pagdating po sa elections every time. Ano po kaya yung magiging advice natin, Sir Ermin, dito sa ating mga Dagupenyos ukol po sa pagboto nila and how will they assess themselves and thinking kung sino po yung kanilang iboboto. Kasi 'di ba from every LGUs, ang battle dyan, lalo na po kapag meron na po yung from every term, pare-parehas po yung naglalaban, di ba po? So, ano po kaya yung pwede nating maibahagi sa kanila, sa mga voters if ever, or sa mga tao na tingin they have this side, they also have this side, di ba? May ganun pong mga ano eh. Well, I hope na hindi sila mapapadala sa mga bigayan ng groceries, no? Lalo na ngayong parating ang Christmas. Ang kinakuha ko dyan is yung dapat na usisain na nila ng yung dahan-dahan kung ano talaga maginawa nila for the past 2 years. Makikita mo doon talaga kung paano at sino makakatulong sa Dagupan. Ang suggestion ko diyan sana yung sangguniang kabataan, SK, lead the way and start a forum. Silang mag-umpisa na para ilabas nila yung mga dapat alamin ng mga tao. Kasi sila rin mismo ang sasabak yan mamaya in about 10 years or 5 years. SK. So let's train them and let's expose them to see what are the legitimate issues and relevant issues para dyan sa governance dyan sa Dagupan. Medyo tahimik pa yung mga kandidato pa ngayon. Good. So pag-usapan nila ang nangyayari nga ngayon pagkatapos ng filing yung barkada ni Councilor Lim sila Redford nagbo-boycott na naman ng nag-boycott na naman ng isang session. So, paano ba yan? Ano klaseng yan? Yung barkada na yan? So pagdating... Yes, Sir Ermin. Oo. So pagdating po sa mga sangguniang kabataan po natin, no, kasi 'di ba may council din po sila, Sir Ermin. So dating sa mga kanilang meetings kung sakasakali ay ma-address sana yung mga pangangailangan din ng mga kabataan, no, para mabigyan din ng focus itong ating mga kabataan dito sa lungsod ng Dagupan. Yes, that's right. Sila rin mismo magsasabi ng issues na kinakailangan na sa panila or dalhin nila sa as city government. Kung ano ang pwedeng pag-usapan na para kabubuti ng mga future ng mga kabataan sa Dagupan. Kagaya nung matatapos lang natin ng Olympics at nakita natin na kung ano talagang pagkukulang ng local government. And yet, in sports development, nag-umpisa yan sa local government. At wala namang, so I think ang SK dito, masasabi nila lang na kung paanong budget ang gagawin para sa sports development. No? On top of the scholarship that the city is already providing. So, even sa sports scholarship nga, nagkagulo-gulo yan nung term ni Mayor Brian Lim. O hinalo-haluan yung kung ano-ano, imbes na mga taga-Dagupan na maging scholar, kung saan ang gagaling yung mga scholar. Yun ang mga issues ngayon ng mga SK na dapat palabasin nila. Sports development, anong gagawin natin doon? Anong concentration? Anong focus? May budget ba yan sa training? Nangyari pa nga dyan dahil sa away-away dyan sa loob ng council. Pati budget ng uniforms para sumama doon sa mga Region 1 Athletic Association. Nadi-delay. Pati pag-training, nadi-delay. Dahil nasa away-away yan. Yung ganang pamunuan ng mga barkada nila, nila Councilor Lim. So, yes, Sir Ermin. They have to raise that as an issue. So I guess po, Sir Ermin, yung gusto niyo pong sabihin is dapat tama din po yung maibigay po na
pag-a-address nitong mga magdudulog po, no, sa local government na mga sanggunian kabataan natin para talagang tama yung mapaglaanan at tama po yung pondo din na maibigay. Tama po, Sir Ermin. Yes, yes. Yan ang, kung dapat makialam sila dyan. Ang nangyari nga, tahimik nga sila the whole time eh. Mm. Pati yung mga budget for training at saka uniform, wala. Mhm. So, isa naman, sino naman mga athletes natin yan? Puro mga high school. Mhm. Sino man ang natutulong sa kanila? Hindi dapat syudad. Bakit nababayaan ng syudad? Mm. Dapat ang SK dapat dyan, nangunguna na dyan. Sabi niya, anong ginagawa niyo dyan? Mhm. At saka po yung sa scholarship din po, Sir Ermin, if ever. Like, maganda rin po ba if mapasama din po itong mga atleta po natin na sumasabak din po sa mga National Olympics, na magkaroon din ng separate na scholarship para sa kanila if ever? Wala namang problema sa kanilang scholarship kasi sa high school yan, free kwan sila eh. May support naman sila usually sa tuition, ito scholarship pala na kasama sa college. Mm. Mhm. So meron, some schools provided, the private schools provide mga sports scholarships. Mhm. Yeah, ano yan, yung sports scholarship, magbigay sila na specifically ng sports scholarship. Mhm. Para Yes. tingnan natin kung talaga may pag-asa silang ma-develop later. Or yung fund din po pala, Sir Ermin, no? Like, yung fund po para sa kanila. Yun po pala, what I mean is not the scholarship po. Like, yung kapag tuwing makikipag-competition na po sila, sana ay may sapat na pondo na inilalaan para mabigay lahat. Yun ang nagiging problema eh. Naiipit yung budget nila. Ay, si Mayor Belen is providing for that. Ang hirap nga pagdating sa supplemental budget, wala, inuupuan nila, hindi nila inaaprubahan ng barkada ng pito. So sila Councilor Red F. Mejia, sila Councilor Arthur Fernandez, yan sila Dada. I mean, sila ang nagbablock ng lahat na yan eh. Yun ang dapat pumasok dyan ng SK sa syudad. I-discuss nila. At tapos sa liga nila, doon nila i-present. Sino nga yung SK ngayon, chairman? Siya ngayon na magsalita ngayon dyan about it. And let the other league presidents, yung mga barangay, ang magsalita. Sila maging mga talking heads about this issue. At masabi para pati yung scholarship na mismo, maprotektahan. At hindi na basa-basa kung sino pumapasok diyan. You think, Sir Ermin, magkakaroon po ng epekto ito sa susunod na kampanya po sa eleksyon ng lahat po ng mga nag-file ng kanilang COC? Tingin niyo po pa magkakaroon ng impact ito or epekto sa kanila if ever man itong ating mga nag-file po ng kanilang COC? Kaya pag yun ang talaga pinag-usapan during the campaign period, it can be one of the main topic that will be raised. No? Ang point ko nga dyan yung majority dyan yung barkada dyan na majority wala silang ginawa but to defend yung mga anomalies ng administration ni Mayor Brian Lim. Kung anong sino mga pinasok nila dyan. So, yeah, it can be a major issue there sa kanila. Sa usapan, pagdating mismo. Isa pa rin kasi yung nagsa-circulate po dito, Sir Ermin, nabanggit nyo rin po dito, yung patuloy na usapin po nila when it comes to the budget, yung sa supplemental budget and annual budget natin na until now, hindi pa rin na ipapasa, no? Wala. Ang kwento ko nga dyan there is the local government law already provides a specific schedule for the passage of the annual budget. Hindi nila sinusunod ng majority. Kaya hindi malapas. Ito yan pag nag-file lang sa ombudsman, ang kampo ni Mayor Belen Fernandez dito, automatic suspended lahat yan.
Lahat ng mga nag-o-object din sa passage of the budget. So yan ang tandaan din ng mga boboto mamaya. Sino talaga ang nagpapahirap dyan sa dagupan? The law is there para sabihin kung paano gagawin sa syudad na tuloy-tuloy ang service ng gobyerno. Ngayon, pag dinidelay nila parati ang budget ng December, dapat tapos na yan eh. Oh, wala. Ni committee hearing, hindi sila gumagawa. Mabuti pa nga yung provincial government. Rapido. Basta-basta walang usapan. Approve. Pero sa Dagupan, wala. Ayaw man lang pag-usapan. So, yan naman, basic yan. Hindi makagalaw ang city government pag walang budget. Kaya dyan ginawang weapon ng majority councilors na sila Councilor Celia Lim. Pag binablock nila parati ang discussion dyan sa annual budget. Nasa law yan. Nasa law. You have to pass this on a particular date. So kapag hindi po naipasa itong annual budget and supplemental budget on time nitong sangguniang panlungsod, kapag hindi pa sila nakapagdesisyon agad, Sir Ermin, possible na magkaroon ng effect ito sa trust ng mga Dagupenyo if ever? Ay, lalong magiging issue yan. No? And that will be up to Councilor Celia Lim again to explain bakit ganun ang kaisipan nila. Bakit binablock nila yung budget? Parang iniisip nila na titignan nila kung baka matalo sila, pwede na naman nilang i-block nila. Yung mga ganun. So, I call it parang they weaponized their position in the majority. Lahat, pero may agenda sila na tatapusin nila yung influence ng present governance sa city administration. So, yun dapat yun ang alalahanin ng ating mga taga-Dagupan. Meron kayong mga kontrabida dyan. Ako, talagang yun. Pag-usapan maigi yan. 2 taon kayo naghirap yan sa Dagupan, nagdi-delay ang delivery kung ano-ano. Dahil lang yan. Gusto lang nung pito na masabi na hindi magagamit ni Mayor Bilian ang budget. Mm-hmm. At dapat lang talaga na maging maging wise sila sa pagboto, Sir Ermin, no? Dahil karapatan nila yan to decide at malaman talaga kung sino at dapat nilang iboto sa susunod na eleksyon. Mismo. Sa atin namang susunod na topic, Sir Ermin, no, nabanggit niyo po dito sa isa niyong editorial naman po sa ating pababalik. Kapahapyawan lang natin ng konti patungkol dito sa Senate versus Quadcom hearings on drug war na mainit na usapin din po, hindi lamang po dito sa atin sa kung saan-saan man, kundi pati sa social media, Sir Ermin, no? At nabalik itong patungkol sa usapin ng drug war. Magbabalik po tayo matapos lamang ang ilang paalala, kasama niyo pa rin Idol Joanna De Vera at Sir Ermin Garcia dito sa programang Punchline. Punchline. IFM News. Muling nagbabalik, programang IFM News Prime Edition. Nandito pa rin tayo sa segment natin, Punchline. At nagbabalik pa rin Idol Joanna De Vera at kasama pa rin natin Sir Ermin Garcia Jr. At para naman po, dakuhan natin tong editorial niyo po, Sir Ermin. Very interesting about the usapin po sa hearings po ng drug war po, no? Kung saan pinatawag po sa Senate ang kung saan ay initially po na nakita or mga resource speakers ay yung mga invited is yung mga suspect po behind daw po nung mga nai-reports sa extrajudicial killings po, no, Sir Ermin. Ano pong nais niyo pong iparating dito sa inyong editorial? Speaking parang entertainment na lang ito na mayroong version ng Congress, may version ng Senate. Doble ang pinag-uusapan. Ano bang, nasaan yung legislation for public interest na kanila-kanila dapat pinag-uusapan? Ang nangyayari, pare-pareho ng pinag-uusapan. Although, on the bright side of it,
ang nakikita ko, mabuti na lang at pumasok ang Senate. Mhm. Kasi sobra na nangyayari sa sa Quad Committee ng House of Mhm, Representatives. mhm. Ang ginagawa ng House of Representatives ay talagang naghahanap ng butas para lang masabi na may pananagutan si former President Rodrigo Duterte. Mhm. Yun lang ang gusto nilang palabasin diyan. Mhm. Kung sino-sino ang ini-invite nga nila diyan sa House of ng Quadcom, yung mga suspects are supposed to have violated the law, the protocol ng war on drugs. Mhm. Ngayon, siyempre, sa mga ano mo ngayon, parang yan ang weakness nila at pag hindi nila nasunod yung sinasabi ng gusto na mangyari ng Quadcom, sinaset for contempt. Mhm. Eh, nakupo sila ngayon, recently. May Mhm. sinasabi ngayon na kinakausap pala nila, tinithreaten pala nila yung mga resource persons kung ano dapat sabihin. Mhm. Maling. Oh. So, sino maniniwala ngayon dyan? Yung Mhm. kagaya na buko yung ginawa nila Congressman Dan Fernandez at saka si Abante, Congressman Abante. Oh, yung pala kinausap nila pa yung isang kwan at tinanong pa kung gaano katagal pa sa serbisyo niya. Yung hint na yun na sinasabing, Koy, gusto mo mahinto yung promotion mo, magsalita ka dito sa amin. Ngayon, ito naman, pagdating naman doon sa kwan, sa Senate, ang mabuti naman na narinig ko doon sa kanila, yung sinabi ni Senator Coco Pimentel, no, anong gusto talaga is to see how the war on drugs impacted on lives of the Filipinos. And if there's any to put up a law specifically for it or not, or yung or the present laws that we have, ay bastante na. Kasi kaya ng ang ginagawa ng Quadcom, after all the hearings na ginawa nila, Mhm. gawin daw ang EJK as heinous crime. Ano bang sabihin ng EJK? Murder. Mhm. Wala pa ba yung uh, crime of murder in our penal laws? Nandiyan na eh. Mhm. Kasi yun ang binobola nila. Mhm. Ngayon, ang pagdating nga dito sa kwan, it was clarified. Buti nga nandun si President Duterte at sinabi niya, no, tinanong siya, should you be responsible for this? Sabi niya, no. Bakit nga? Dahil nga, ang ang if anybody violates the law like murder, yung law on murder, that's a personal guilt. Minaministre siya kay kay Senator Hontiveros, no? Ang kung titingnan mo nga naman, yung order niya for the drug war is a legal order that focus on peace and order. Yung peace and order campaign na yan ay sinasabing labanan natin yung droga. So, how can you say that's illegal? How can you say that's bad? Ngayon, may mga nagsasabing pinatay sila ng basta-basta na lang. Then fine, ituro nila kung sino yung mga pulis at sila ngayon ang kakasuhan. But how can you make the president be responsible for that? And Mhm. in fairness even to the police, they Mhm. have filed about 7,000 cases already. Mhm. Kung sa mga nagsasabing extrajudicial killing. Mhm. So, hindi pa yung kuhan. Ang nakakatawa dito, pumasok na naman yung mga bleeding hearts ng mga human rights. Gusto nilang palabasin 20,000 to 30,000 daw ang pinatay. At yun na, di palabasin nila. Mhm. Yung mga sinasabi nilang kaso, wala, puro sila politika eh. Yung Mhm. sinasabi nila para maipit lang si Duterte, sasabihin nila 20,000, you have to be responsible for that. Ano yung Mhm. klaseng usapan yan? Oh. Yung mga AJK, nakita nila mga taga-Pangasinan na binaril, na walang laban, kasuhan. Mhm. Yung, at hindi naman pwedeng itago ng pulisya kasi may identified yung mga operatives eh. Kung sino yung nag-grade, kung sino yung nag-kwan, may nasa record kung sino yung mga yan. Mhm. Madaling sukulin yung mga yan. Mhm.
Anong gusto nila mangyari ba? Basta may may mga kung bang mga kundi basta-basta tawagin nila si President Duterte to be responsible for that. No. Mhm. So I like the Senate hearing. At least sinasabi nila, kung sakasakaling tutuloy pa itong campaign natin. Kasi ngayon, yung sinasabi ni Marcos na meron daw campaign, walang nangyayari, ang daming droga lumalabas. Mhm. Mhm. Ngayon, kung dahil lang dyan, wag daw ituloy yung drug of war, yung Mhm. sinasabi ng iba, dahil doon sa EJK, mali-mali, kawawa ng mga pamilya nga. Mhm. Mhm. Wala na silang kalaban-laban dyan. Yes. So that is what former President Rodrigo Duterte says about guilt is personal. So dapat talaga ang sinasabi dito, Sir Ermin, is hindi dapat sa kanya isisi lahat dahil merong tao na dapat may responsibility nun. At Oo. mhm. Oo. Mhm. Kahit na walang drug of war naman eh. Mhm. Basta nag-operate sila ng grade. Hanggang ngayon, Mhm. meron pumatay ng, let's say, PDEA ang pumatay. Oh, hindi naman AJK yun eh. Kasuhan kagad yung operative. Mhm. Yun ang kwan doon. So, sinisira nila ngayon. Kaya masaya yung mga drug lords ngayon eh. Ang Mhm. dami napapalabas na droga dito sa Pilipinas. Marami mga mga drug peddlers ngayon nabubuhay. Pati mga teachers, estudyante, mga nahuhuli. Kaya nakakainis. Dinadaan lang nila dyan. Kaya kawawa mga pamilya ngayon ulit. Bakit po kaya? Like, mas tingin ninyo na mas worse ngayon? And ano yung mga lackness, if ever, na nakikita nyo, Sir Ermin? Ako lang yan kasi ang gusto nila mangyari is masira si Duterte. Yung pangalan ng Duterte, masira ang influensya ng Duterte para pagdating ng election ng next year at saka 2028, walang-wala na sila. Ayun na naman politika na naman ang maninira sa atin. Mhm. Sabi ko, kaya nga ng kalokohan. Kaya mag-ingat tayo dyan, nakikinig dyan sa mga hearings ng Congress at sa Senate. Lahat ngayon dyan, entertainment na lang yan unless may magsabi na ito ang mga batas na dapat asikasuhin o dapat ipasuhin kung kailangan para lang masustain yung pag-aalaga sa security ng mga ating mga community. Yes, tamang pag-focus po, Sir Ermin, is that what you mean na hindi dapat kung saan-saan pa, kung anong topic pa yung kanilang nililihis, pero doon sa on point dapat kung saan makakagawa sila ng better solution or plan or batas patungkol sa isang issue. Yup. Kaya nga nasa gulat ako, lalo na sa Congress, Congress hearing eh. Kahit na yung habang nagtuturuan sila, hindi wala nagbabanggit na meron namang ginawa ang gobyerno. 7,000 ang kaso na final na. Mhm. So, bakit nila sinasabi na meron namang ginagawa ang gobyerno? So, yun ang nakakainis. Eh. Mhm. Kaya huwag din tayo masyado mapadala dyan sa drama-drama nila dyan. O yan talagang natin, patuloy pa rin to nauusad, Sir Ermin, no? At sa mga susunod pa na magiging hearing patungkol dito sa extrajudicial killings at sa drug war na usapin, no? At yan ang mga takes dapat natandaan nitong ating mga listeners and mga nanonood sa ating live na dapat maging logic sila at mas maging wise sila sa pakikinig sa mga ganitong klase ng hearing dahil crucial yung mga ganitong klase ng usapin lalong-lalo na kung saan sila nakafocus, kung ano yung fino-focus mismo ng mga at mga tinatanong. Mismo. Yan ang ko nga dyan eh. Maraming salamat po, Sir Ermin Garcia, sa oras nyo naman po para sa ating segment na Punchline ngayong umaga. Nakasama po natin, Sir Ermin Garcia. Maraming salamat po, Sir. Maraming salamat din sa iyo, Joanna. At yan, dudakuan naman natin ang ating